Sabi nga ni Catherine Bernardo, huwag mo akong mahalin dahil mahal kita. Mahalin mo ako dahil mahal mo ako. Because that's what I deserve. Pero ang totoo, kahit mahalin mo pa yung tao ng sobra pa sa sobra, gawin mo lahat para sa kanya, iparamdam mo kung gaano siya kahalaga. Kung hindi talaga kayo para sa isa't isa, hindi talaga eh. Masakit pero kailangan natin tanggapin na kahit gaano pa kakapal ang libro na ating binabasa, ay meron pa ring huling pahina na nakasulat ang salitang